Good afternoon again. And today ay mag-vlog tayo ulit, travel vlog or biking or biking tayo guys, biking travel. So today ay may pupuntahan ako and samahan niyo ako today guys at papakita ko yung way ko papunta sa aking pupuntahan guys. So panoorin nyo lang ang aking video and ayan guys, so watch my video. So ayan guys, ang ganda ng flower. So kulay red siya, ang ganda. Is it like a butterfly? You know that guys? And tignan nyo itong itong bulb niya, ang ganda. Yan, kulay pink. Purple guys, purple. Uy, a butterfly. Ayan. So marami dito. Ayan siya. Ayan, daming cosmos guys. Ayun yung bike ko. Niwang ko dun. Kasi mainit. And let's go na guys. Yung bike ko nandyan. Ayan. So, ang ganda ng flower. May white. Ayan. May purple. So, ito. So, ano to guys? Ayan siya oh. Ayan. Yung guys, mayroong bahay po dito. Mayroon din rabbits. Pwede na tayo makaupo. Woo! Ito lang ganyan. Ito tayo sa tuwet. Cosmos. Guys, may kalabasa. Yan, tinaniman nila ng kalabasa. Hindi po maraming sili. Yan. Ganyan sila magtanim guys. Talong. Dami nilang talong oh. Talong.